Ginagawa. Sabi din. Hindi nga daw eh. Baka daw itong gawin ni nanay kapag madaling araw pagtulog na daw sila. Bubuksan na daw yun. Grabe naman, sobrang laki nito. Hindi yata magkakasya sa sahungan natin. Hindi? Dapat nabibidyo ka, dapat. Ba yan? Yeah. Pinapaubot mo lang eh. Wala. Kanin yan sa Korea. Parang sense lang ang piece. Tatabay mo lang ako. Diba yung chocolate ka? O, yan. Huwag can say no. Grabe ka. Yari ka sa akin. Sa birthday. Drove through the violence until it all made sense. Still got so many questions. I took forever.